Hi sis! Welcome back to another vlog. Ang inyong kasis, Angel Murphy. For today's video, so mag-unboxing tayo ngayon na in-order ko sa Lazada at Shopee. So ayan. So andito na yung mga items na in-order ko. Then ito ay para sa kapatid ko at saka sa nanay ko. At yung iba naman para dun sa mga challenges at pang-prank natin. So buksan na natin muna itong ating Lazada. So, ano yan? So, medyo malaki siya. So, medyo mabigat. So, sinate. Ayan. Dito na. Ayan. Ay! Tatlo. Ganda. So, ayan mga kasi. So, umorder tayo ng Crocs. Yan. Para sa nanay ko. Ayan. And then, ito naman ay para din sa kapatid ko. Color pink. Yung sa nanay ko ay purple. Ayan. So, magka-size lang naman silang dalawa ng kapatid ko. So, ayan. So, magagamit ng kapatid ko to pag pumapasok siya sa trabaho niya. Dahil ang aking kapatid ay isang frontliner na nurse. So, magagamit niya to. And then, ito ta ay ayan. Color pink din para sa nanay ko. Ayan. So, ang ganda. Magaan siya at malambot. So, and then, so ayan, ito na yung para sa nanay at kapatid ko. And then, ito namang items natin ng dito ay, ito naman. So, itong items na to ay para sa aking challenge. So, bubuksan na natin. Kahapon to dumating. So, dumating to kahapon. Kaya lang hindi ako ang naka-receive dahil may pinuntahan ako kahapon. Tinawagan na lang ako ng delivery boy na nandun na daw siya sa gate namin. So, ang nag-receive nito ang aking pinsan na si Emily. Ayan. So, check na natin. So, lahat ng items na ito, mga kasis, na-disinfect ko na. So, excited ako dito. So, hindi ko lang alam kung tama yung size na na-order ko. So, ito siya. Ito lang. So, ito siya mga kasis. Overseas siya. Galing siya ng China. Ayan. So, magagamit ko sa aking challenge.
So, then next, ito naman. So, ito naman para din to sa mga challenges din na gagawin ko. Ito na lang siguro natin buksan. Ano ba? Ay, naka-double pala siya. So, ayan. Ayun. Ayun. Ayan. So in-order natin ay party popper. Ayan. Yan ang mga kasama nito ay mga balloon para sa challenge na gagawin ko. So, ayan. Balik na natin. And then, last, so ito siya. So, kasi ito naman ay pang-prank ko to. Oo. So, hindi ko na siya bubuksan kasi baka mamaya makita ng mga ipaprank ko kung ano ito. So, mabubuking ako. So, ayan. Ang ating pang-prank. So, ito na siya lahat. So, yun po. Maraming salamat at sinamahan niyo ko sa aking unboxing. So, yun lang po. At kung nagustuhan niyo ang aking video, so don't forget like, share, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan at click mo na rin notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko mga video. So, yun lang mga kasis. Maraming salamat. Bye!